buttered pork, garlic. Kailangan natin painitin yung ating ano. So, ang karne natin, chinap ko na, pinakuluan ko na rin. Siyempre, kailangan natin ng butter. Ayan, lalagyan natin siya ng butter. Saan natin ito kasi baka natin. Natin yung ating garlic. Maganda sana kung hindi. Pork natin, luto na yan. Pinakuluan siya na. Kikoman. Kailangan paglagyan ng kikoman. So guys, parang steak. Lalagay natin yung ating spring onion. Kanina ang niluto natin is yung pork. Ngayon naman gulay. Kailangan kasi meron tayong healthy na pagkain. Every time nakakain tayo ng karne. So, itong gulay natin, ganun ulit yung gagawin natin. Ito ulit ang gagamitin natin. Butter.
Kahit na anong gulay, pwede nyo lutuin. Kahit sitaw, ano. Gusto nyo yung gulay. Pwede. So, lagay ulit natin ng garlic. Gulay na gagamitin ko, kalabasa. Ayan, wait natin na maluto ang ating eggplant lang sa kalabas. Ayan, lalagyan ulit natin ang kikoman ginamit ko,